Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lihitimong potoro na makapaghatod ng istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lihitimong paraomang benepisyaryo. Ginuno, halos sa bangibay pang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinanyo asin mag-antabay para sa kape asin barretang agraryo. Diyos maray na pagkaaga mga kabomben, Diyos maray na pagkaaga mga ka-agraryo. Welcome! Digi po sa tuyang ika-10 edisyon kan sa tuyang programa na Kapeasin Bareta nga Agraryo. Ako Giraraya, nasendo pong mga kaibang lingkod si Bombo Naga. Siyempre, programa niya sa indo kan Department of Agrarian Reform Bicol, asin po kan proyektong Splita. Kanakaliis po, na ikasyam na edisyon kan sa tuyang programa na kaibanta niya to si Harold R. Tambal, ang OIC Assistant Regional Director for Administration Kandor Bicol Consen Girare Pighiras, si mga naging accomplishment asin magina ang padagos po na pagbusol sa Project Splita. Sa presente para man sa ika-10 edisyon po kan sa tuyang programa, ego po tabi kitang makakaibahan na sangunyana. Siya po nakapagtapos ng kolehiyo na igwang halangkaw na pagbisto bilang cum laude sa kursong Bachelor of Arts in Economics sa Bicol University taong 1977 hasta po taong 1981. Sasaya pong padagos sa pagpapauswag kan sa ima na edukasyon. Nakakuaman siya ni nagkaperang units sa Bachelor of Law as in Bachelor of Science and Commerce. Sa taong 2004 nakuan niya man ang siyang master's degree sa Arts as in Business Administration. Sa ibang nalado nagpuon ana sa pong karera sa Department of Agrarian Reform taong 1982 bilang Agrarian Reform Program Technologist hasta po taong 1988. Sa kaparehong taong 1988 naglangkaw ang siya pong pwesto bilang Senior Agrarian Reform Program Officer na siya pong pinanindugan na sagkod sa labi sa 2 dekada particularmente man hasta taong 2010. Sa taong 2011 po dahil po siyang dayupot na serbisyo digdiman, siya na-designar bilang Chief Agrarian Reform Program Officer hasta po taong 2022 sa kasabay kasi pong pagka-designar bilang OIC Provincial Agrarian Reform Program Officer Part 2 na nagpuon ng kan taong 2020. Sa kaparehong taon kan 2022, liwat na nato aning duon ang siya pong udok sa buot na pagsiserbisyo publiko kan na siya man opisyal ng may talaga bilang full-pledged Parputo Kandar Sorsogon asin siya pong pinamayuhan hasa sa presente pong taon. Sa presente tanganing padagos na mapapasog ang espuerso kang Dar Bicol Dapit sa padagos sa pagpauswag kan pagkabuhay kan mga paraomang benepisyaryo siya man ang nadesignar bilang Special Assistant to the Regional Director. Orog sa gubos, siya man ang pinagbibisto bilang Mami Sopara kung nasa ina, siya man asin na may ibang solmenting ina kana binibining Pilipinas Supranational 2014 na si Eveta Santiago. Mga ka-agraryo plus welcome sa satuya po nga programa si Parponida Santiago. Abay, syempre po good morning and welcome. Digdi po sa laog kan sa tuyang programa. Siguro po sa sino po muna nga pagbati. Go ahead po. So maray na aga sa satuya ga boss, ka-agraryo Leia. Now sa ondra po na maging guest dito sa programang ini sa Kape as in Baretang Agraryo. Salamat sa Ladi Rice introduction na hineras mo sa satuyang mga hearing public. So, sa ngunyan po, yaon pa ko sa Naga City Bombo Radio. And sa Rongondra po again na a privilege to be invited in this radio program. Tanganang medyo pagpagod, ang nervyos kan sa tuyang bisita sa presente. Siyempre pumayapot ko, kumusta ang sa indong aldaw sa ngunyan? Of course, si pagbiyahe, pasiring po dito sa syudad ng Naga.
Okay, so Kaagrado Lea, I have a very refreshing day today because nga ito ang sekreto ko sa buhay. Always save the good mood para the following day ay you are refreshed. So from Legazpi to Naga, dito po kami since yesterday for an equally meeting with DAR Provincial Office Camarines Sur 2. And salamat sa Diyos po, maray po ang biyahe na sa muyang nagkaigo kami maray na biyahe kasukapon. Alright. So, totoo man, siyempre, kadakol kita nga pinagahampang na problema. So, kay puha na i-refresh ang satuyan nga sa diritangan ng maging marhay ang sunod naman ng mga adawan. Siyempre, sa ngunyaan, basin na po kita ka-agraryo nida sa satuya po tabing mga kapotan sa ngunyan. Pero po, sa inat niya tong kapot, para po dagos kang mabistukan sa tuyang mga prahinan nyo, ngunyan adaw, ka-agraryo nida, ano po si papel na pigkakaputan kan sarang special assistance to the regional director. Okay, so salamat Kaagraryo Lea. So, lately po I was assigned as a special assistant to the regional director and sa kuya pong ginigibo mo niyan is to oversee the accomplishment of the Bicol region on land acquisition and distribution and project split. Giving technical advice to the DAR provincial offices sa pamamayukan sa tuyang mga program, Agrarian Reform Program Officer 2. Yan po ang pigmamauot ni na dapat kung ano po ang samuyang sinumpaang target for the year ay dapat ma-accomplish. And bilang special assistant to the regional director, dapat I should give a feedback to the regional director what is happening in the Region 5. And also, I am attending 2 special meetings assigned to me by the regional director in his behalf. And also, assisting the assistant regional director when it comes to the evaluation of our targets and accomplishment as what I've said earlier sa ating mga probinsya. So, dito po sa Bicol, we have 7 provinces and tumutulong po tayo sa pag-oversee ng accomplishment. What is for the year and particularly po dapat po monthly, quarterly ay ma-evaluate natin. Para at the end of the year, we can foresee that what has been targeted should be accomplished. So, yan pa lang talaga si trabaho, kana pagiging special assistant to the regional director. At least po, malinaw sa tuyang mga listeners and viewers, sa tuyang mga ka-agraryo. So, kung ano si papel, nasa endo pong pigagampanan, and of course, si pagpapaabot, kato pong mga nangyayari sa gabos na opisina di probinsya, Canadar. And of course, para po sa tuyang panduang kapotan, nakatakod po kan sa imong papel bilang special assistance to the regional director, paano po rin doon na mamantinir ang marhay na connection sa regional director, as in panutan na siya to na isa sa buot na niya to, ang sa inisyatiba, maginakan bilog po na kagawaran. Sa paagi po ng feedbacking session, di ba? Pinapaabot na sa tuyang ginagalan na direktor, ano na ang status ng probinsya Tangunyan. And also is, alam naman natin na we should be open, we should be transparent, what is happening in the region. So giving feedbacks, kung ano ang maray na nagibo, ano ang dapat gigibuhon pa, and paano gigibuhon para po ang full assistance may tauta sa satuyang regional director at sa satuyang mga provincial agrarian reform officers kang 7 probinsya kang region. So itong mga feedback na itong naunang dita ni Kaagraryo nida, importante po ito para at least maraman si dalagan, kanasambitan niya to pong opisina and kumusta ba, kumusta niya to kung ano na sa indang mga pinaggigibong programa, na proyekto para sa satuyang mga benepisyaryo nga para uma. And as niya na para po sa ating mga dugang pangkapotan, syempre aramtaman po ma'am na bago po kamo madesignar bilang special assistant to the regional director, ikaman po ang namayo sa DAR Sorsogon. Sa imo pong liderato, ano po ang sa indong mga akomplismento, asin ang mga dinindong maliningawan na trayumpo? No, Lea, pwede po ba bago ko sagutin yung pangatlo, pwedeng dagdagan ko yung nainod ko po na nasabi? Okay, so saro po na
good news na pinapaabot natin sa Satuyang Regional Director kung ano yung mga ginigibutang pakipag network, di ba? Legwork with line agencies. Kasi po ang programang agraryo, hindi lang ito sa Department of Agrarian Reform. So, ang ginigawa po ng iyong lingkod is nakikipag-coordinate tayo sa Register of Deeds, sa Department of Environment and Natural Resources, and Land Bank of the Philippines, and the rest of the CARP implementing teams para po kung ano po ang lambang obligasyon kang kanya-kanyang opisina ay makoordinate natin properly. So yan po ay ginagawa ng inyong lingkod. Kasi po I've been here for 43 years and when I was at the regional office, yun naman po ang aking ginagawa. So, bilang ikakaan na mayo sa Darsor Sugon, sa imo pong liderato, ano po ang pinag-uurgol yung mga komplesymento, sina mga day po nalilingawan na trayumpo? Okay, ang unang pinakatrayong ko po sa Sorsogon is that happy leadership that motivates people to work. Kasi po ako naniniwala na kung maray ang pag-iriba sa lawgang opisina, ang mga satuyang piglilingkudan ay makakagibo ni sa tamang paraan at saka magiging productive sila. And this is one way to inspire our agrarian reform beneficiaries because you have to live by example. So, pangdua po, this is a public knowledge. Alam po ito ng gabos na ang Darsor Sugon, siya yun po yung pinakaenot na Dar Provincial Office in the Bicol Region na maging ISO certified. Ito po ay nangyari dahil sa suporta ng gabos na empleyado kan Department of Agrarian Reform Sorsogon and of course dahil po sa suporta ng DAR Regional Office at saka ng DAR Central Office. Pangduwa, sa project split, gusto ko po din ipaabot sa mga nagdadangubo niyan, lalo na po ang ating mga agrarian reform beneficiaries na ang DAR Sorsogon, siya po yung pinakauna nationwide na nakadistribute ng e-title, electronic title sa buong Pilipinas. So nationwide po, we were acknowledged as the very first province na naka-issue ng e-title. And pangtulo po, Sorsogon din po ang unang provincial office na nakapagpa-approve ng survey plans both sa DNR and LRA under Project Split. And pang-apat po, in my stint, naka-turn over po kami ng 4 ng tulay ng Pangulo in Sorsogon. And we were able to enter into memorandum of agreement with our institutional buyers. So, ibig sabihin, ang gabos po na produkto na pig-ani ka sa tuyang mga agrarian reform beneficiaries, pig-hanapan tayan ng merkado. So, nagbuo kita ng memorandum of agreement, nagkaiguan ng maray na mga tinampo para ma-transport yung ating mga produkto sa institutional buyers. Now, itong mga institutional buyers na andyan po yung Philippine National Police, the BGMP, the SUMART, and the Sorsogon Medical Center in Sorsogon. Kami po yung nagsusupply ng bigas. And the rest, nagkakaroon din kami ng merkado sa provincial office. So, yung mga trayumpo na yun, hiniheras ko po para maaraman ka sa tuyong mga nagiginan nyo na dakula po ang pigidibo ka Department of Agrarian Reform, hindi lang po sa probinsya kan Sorsogon, pero po sa ibang probinsya. And, hindi ko po maliligawan po yung World Bank visit ng Project Split. That is a medical mission that gave Sorsogon a pride because Sorsogon then was the pilot area because of the best practices shared. Not only in the Bicol region, but nationwide. So, sa Rongondra po, sa mga taga-Sorsogon and sa DAR Bicol region, sa Esperos po, mga boss ng opisina ng DAR Central Office, nagkaigwa po kita ng World Bank visit ng nakaaging bulan, Marso. Nagbaba po digdi ang sa tuyang mga taga-World Bank, the DAR Central Office, Regional Office po, para po gawin po yung audit at saka World Bank visit. And salamat po sa mahal na Diyos na marayman po si resulta kan sa indang
pagbisita po dito sa probinsya ng Sorsogon. So sa Ondra po, at ito po ay hindi pwedeng Sorsogon lang po ang gumawa nito, but sa Gapos po na nagtarabang para po maging successful ang World Bank visit na iyan, kasi po lahat na probinsya ng Sorsogon, lalo pa yung mga Parco 2, lahat po sila nag-attender sa nasabing World Bank visit. So yan po ang parang pinaka-tryon po, kasi giving emphasis, pagtaon ng Ondra sa mga ginibo para sa mga paraong, para mag-uswag ang sa inang kabuhayan. Yan po ang beto. Yan ang mission and vision ng departamento. Alright, so nadamang tanya to kadakol si mga accomplishment, si mga triumpo na experiensyahan. Syempre nangyari kan na pamayuman na si Kaagraryong Unidad. Syempre ang nagtataksa sa tuya itong inaapod na lead by example. Totoo man na pag kita namamayo sa sarang potabing organisasyon o sarang opisina, kay puwanta niya to na kita ang maging panalmingan. Kan sa tuyo mga pag-iriba, tangan ni syempre magigianan na trabaho, and syempre sa paagi kaya na mas magiging marhayang padudumanan kan sa tuya man na mga programa para sa mga benepisyaryo para uma. And syempre po, para sa tuyo mga dugang na mga kapotan, kung igong istoryang mga triumpo, syempre po, ikaw din kita nga kadipisila na kinampang bago ta naabtaan ang mga siring na bagay. Kung nakamo po ang kaputo, kung ikaman ng pamayukan dar Sorsogon, ano po ang sa imo nga pinakamagabat na problema asin nakampang asin sa tabang po kan bilog na espera sa kansendong opisina di probensya, paano po nindo pinagtarabangan asin nalagpasan? Okay, so sabi nga, ang challenges daw are just a spice of life. So, as the provincial head of the province, hindi ko po kinukonsiderar na ang sarong trabaho may kagabatan kung ang gabos nagkakasararo. So in my stint in the province of Sorsogon, and even when I was assigned at the regional office, we always observe teamwork, respect, and good camaraderie. Kasi po ang gabos na bagay, di nagagabat kung ang gabos na kadipisilan ay igtatarabangan. So para sa tuya po, daing magabat, kasi po sa probinsya ng Sorsogon at saka sa regional office, nagtatarapang po kami kung ano ang dapat para sa satuyang mga paraon. And even in managing people, ganun din po. So siguro at my age, been with the DAR for 43 years, I will, inindin ko po yung mga positive side, and I consider the negatives as wake-up calls. Because from there, nalalaman natin how to improve and grow. So, as to the challenges, normal po yan, and we will surpass. And, palagi mo po pinapaabot sa samuyang mga empleyado ang palaging reminder sa muya, kan sa muyang ginagalangan na Regional Director, Reuben Theodore Sindak, ang pagkasararo. Unity. Diba? Because in unity, there is strength. So talagang magayon pagdagon na sa tuya man ng mga taningang araw kaini po ng mga kagabat ng mga tataramon, pero may laog ika nga, and totoo man na sa pagkakasararo pasiring kita sa ikakauswag kan sa tuya po tabing nasyon, and of course kan mga tao man na involved. So sa ngunyan po syempre sa mga dugang pang kapota na sa ngunyan tawan-taman po nga doon si mga inisyatiba kang DAR Regional Project Management Office sa raron po kan proyektong split sa simo pong eksperyensya, lalo na naging project manager kang DAR Sorsogon sa mga nakalihis po na taon, panumuliwat na ipinapabotan sa imong dayupot na suporta as in expertise, lalo na sa pag-abot kan sa itong halangkaw na target para po sa taong na ini. Okay, so Kaleyo, pwede po ako magsambit ng figure. A figure that is reflective of my figure. Okay, so ang target po DAR Bicol-wide sa project split is 100,000 hectares plus. And proud to say that we did 100% on field validation. So Bicol-wide po yung and ano po ang pigigibutan mo niyan? Redocumentation. Ano ibig sabihin po ng redocumentation? Ito po mga daga
collective loan na igwa ng approved survey plan, dapat po mag-igwan tayo ng individual title. And kung igwa man po yan, hadlang, yan po ay release of the through and split ali. Ang legal services po, with the legal assistance ng RCT ang gumagawa niyan. Now, yung mga wala po na approved survey plan, yan po ang minamauta na masurvey na. Masurvey na po siya para po pagtapos kang taon, yung target namin ay ma-accomplish. So, wala pong problema kasi po may pondo, kababa pa lang pondo sa amin, and meron na pong instruction. So, sabi nga, malaki po ang target ng Bicol, pero po, hindi yan hadlang. Kasi po, the higher the target, the higher deserving agrarian reform beneficiaries will be benefited. So, yun lang po ang aming konsolasyon. So, hindi namin tinitignan how big is the target is. Ang iniisip na what is in our end mind is yung magkikinabang ng project split. Talagang ang importante si makakaresebera ka natabang na sindong padagos-dagos man na pinaglalapigutan and na pinagbubusol hasa po tabi sa presente. And syempre, kadakot pa katang kapotan and sa hunyan, gani po mga nakaliyes na bulan o simana. Ano po si mga aktibidades sa pinagsagibo sin na isasagibo pa kandar Bicol dapita sa podagos man na pagpapahigot kang lakdang para sa mas mapakaskas o maparikas ang implementasyon kang proyektong split. Okay, so Kalaya, sa ngunyan po, padagos po ang pag-ikot mi sa gabos na probinsya kang Bicol Region. So, sa ngunyan po nga ni, yung po ako sa Camarines Sur 2, igwa kaming meeting with the Parcelization and Legal Division Group para ma-address po yung mga concerns. So, ginigibo mo po iyan. Hindi lang po yan as the need arises, pero ginigibo na niyan periodically para po kung ano po yung mga kadipisilan ay matawan ta ng agarang solusyon. Kasi sabi ko nga, do not wait for the storm to come. Diba? We should be defensive. Diba? As an ISO certified Bicol region, we have a risk register, identify the issues and concerns. Kung baga sabi ka kay itong mga panahon, dahil pangali nagbuuran, mamandong na kita. Tangani po na kitang magsaparing kadipisilan, tanganing akahundra po may tao mahiheras sa satuyang mga paraong na haluy na nagkahalat sa satuyang individual title. So sa ngunyan po, padagos po ang pakikipag-coordinate sa mga line agencies kasi po ang project split ay magbibigay ng security of tenure sa satuyang mga agrarian reform beneficiaries. Magkakailusin na ning sa diling titulo. And pagkakataon na din po yan na sila magbabayad ng buwes. At sa papagitan ng pagbabayad ng buwes sa kanilang lupang sinasaka, mag-increase po ang revenue ng isang munisipyo. So apelar ko po sa satuyang mga counterparts sa LGUs, tarabangan po kita sa pag-implementer ng project split kasi po ang magkikinabang po ini ang iyang kagapsan. So ngunyan po, may nagdito po kami stakeholders forum prior to the World Bank visit na nabagit ko sa bago. Nagawa kami ng stakeholders forum before and after the World Bank visit. Ang gabos na probinsya po ginigibo man iyan. And even we convene a stakeholders forum with the youth para po maipaabot ang mehoras kan departamento. So dakul po kaming pigmamaot para maibalang imog. Kayo po sa Rong Ondra po Kalaya na kami po inimbitaran. Nagkaikwa kaming slot dito sa aram ko, dako na naghihinan nyo na radio program, Bombo Naga, na meron po kami Stratcom, na siya po yung naghiheras. Ano ang maginawa ng departamento? And dako lang Ondra po, na sa muyang Provincial Regional Officers Team and Provincial Information Officers Team, mga mahigos po, mag-ibuning article para po ma-post sa Facebook and other social media para po mag-heras kung ano talaga ang ginugibo kang project split. And in addition po, ang departamento po ay dahil lang po ini nagbibigay ng lupa. Hindi lang po siya nagdi-distribute ng titulo, pero po nagbibigay kami ng support services sa papangagi po ng training sa ating mga agrarian farm beneficiaries because we're into production.
di ba? Marketing. And marami po pa. Marami po kaming ginagawa para po ma-improve ang kabuhayan kasatuyang mga agrarian reform beneficiaries. So, yan po ang ma-with me na sana po sa papamagitan ng mga radio program ay bigyan po kami ng pangbuhay na pagkakataon na ma-share namin ano yung ginagawa ng departamento. So, yan po ay naka-anchor sa mandato ng programa ng Department of Agrarian Reform that is in accordance with the 9 goals of President Bombo Naga. Alright, so barat kami man po, napaparin na po ang sa imong retirement. Siguro gibuon tanang pagkakataon nga sariwaon na si mga maray po na naginubuhan sa laog kan halawig na panahon. And sa ngunya na siguro maski mag-abot man ang panahon na wala ka na po sa departamento, ano po man liwat na sa imong pigmamuot sa imong mga naging kaibahan na nakatrabaho asin sa gabos sa Bicolanong para umang benepisyaryo na padagos pong nagahalat kan senda mga sadiring titulo nintanda. Okay, so thank you very much, Leia, for giving me that personal privilege of airing out what to do after and before, what I can share. So, can I be given a 5 minutes hour? Yes po, go ahead. Okay, so I've been with the DAR for 43 years po. And to be honest with you, I work with a vision and mission in my heart. It is because I grow from a farmer family. So I'm very much proud and that's my humble beginning. But before that, Leia, bago ko po ipaabot ang sakuyang nasa puso, gusto ko po ng pasalamatan ang mga taong behind my success. So, ito una po, babanggit ko po sa tuwing mga agrarian reform beneficiaries, pangluwa po, ang aking mga peers sa agrarian reform, Department of Agrarian Reform. Hindi ko na po kayo iisahin kasi isa kayo sa mga tao kung sino ako ngayon. And of course, to my previous regional director, assistant directors, and my regional director today, RD Riven Theodore Sisinda. Salamat sir, maraming salamat. And of course, to our Honorable Secretary Conrado F. Estrella III for this opportunity to being appointed as Parco 2. And of course, to Her Excellency President Bongbong Marcos Jr. So, dakol po ang mga ARBs na naghahanap para po mataanan sila kan sa indang minamawot na individual title. Sabi ko nga ni, there is patience in waiting. Aram ko po, haloy na kamo naghahalat. Sabi nga ni, may proseso po ang pag-distribute ng daga. Kalat-halaton ka po, maabot ang tamang oras. And sabi ko nga ni kasubag ko, bako lang po titulo ang itataw sa kundi certificate po, yung courtroom na dahil na po kamo magpapayad kang amortisasyon at saka yung mga penalties and surcharges. So yung courtroom po, magkagawa kitang ng distribution together with the title at i-announce po yan ng kanya-kanyang opisina sa municipal office and provincial offices. So, Kalaya, pwede bang i-airboard kay Father what is courtroom? Ito po yung Certificate of Condemnation of Mortgages. Ibig sabihin, kung kamo po na mga Agrarian Reform Beneficiaries, yang sa listahan na pwedeng i-condone yung mga amortization nindo, magkakaigwa po kayo ng Certificate of Condemnation. And kung gusto nyo itong maaraman, libre po kamo magluman sa gabos na municipal offices kang gabos na probinsya para po maaraman mo kung kamo po nasa listahan. Now, yung Davito Region po, ang makakaigwa po ng courtroom, ito po na mga daga na inaapot ang LPP compensable. So, ganyan po, pwede ko pong ipadagos ang sakuyang namamatean sa sakuyang
nakaambang na retirement. So palaging sinasabi ko po, ano po, I am now 64.11 and 25 days to go. Now, reaching 43 years in a government service is really a treasure for me and even to my family. So palagi itong sinasabi. Okay? Lalo na po sa mga millennials ngayon, sa mga Gen Z. Always do a ladder-rise success. Huwag kayong magmadali. And please work to be remembered. So before ending, I want to share this mantra. Sulong agraryo. Sulong agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong agraryo, para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakamtan nyo na ang inyong mga panalangin. Lupang sinasaka, pag-aari ninyo ituring. Sulong agraryo, tagumpay ng bawat Pilipino. Alright, there you have it, ang mga ka-agraryo. Kadakol po tabi kang nanood-an. Ngunyan mana sa laog, ka na sa tuyo po tabi nga programa. Salamat po sa satuya na nakaibang bisita sa Pagiras kasi po mga naging eksperyensya. And syempre po padagos na magantabay sa masunod na edisyon kasi sa tuyong programa na Kapeasin Baretang Agraryo Giraraya. Ang programa ini inatod sa Indo kang Department of Agrarian Reform Bicol asan kang proyektong Sa indong nadango, ang naging katiripunan kan mga istorya kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lehitimong serbisyo publiko. Iniyan, Kape Asin Baretang Agraryo. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta.